Hi guys, I'm Shai and welcome to my channel. Okay, so first things first, tatali ko muna yung buhok ko and I'll be back. Okay, so bago tayo magsimula, syempre lilinisin muna natin ang ating mukha. At gagamitin ko ang aking toner na Thayer's. Ngayon na nalinis na natin ang ating mukha, lagyan na natin ng moisturizer to prepare skin para dun sa makeup na ilalagay natin. And I'll be using eye white akong moisturizer. Ngayon, tapos na natin ilagay yung ating moisturizer. At syempre, wag natin din kakalimutan ng ating lips. Moisturize ko siya gamit nitong Human Nature Soothing Balm. So ngayon, para sa ating base, ang gagamitin ko ay itong Crayons BB Cream in the shade Natural Beauty. At isa-spread ko siya gamit nitong aking foundation brush. Ngayon, isa-spread ko siya or i-blend ko siya gamit nitong aking blending sponge. Hindi natin kalimutan i-blend din yung sa ating neck. So ngayon, nalagay na natin yung ating base. Magpo-proceed na tayo sa paglagay ng ating face powder. Gamit ulit tayo ng brush para i-apply ito. Ngayon na naset nyo na siya gamit ang powder, magkikilay na tayo. So, ang gagamitin ko ay yung Careline Dust Brow Liner. Ngayon, tapos na natin ilagay yung ating kilay. Gagamitin ko yung spoolie na included sa other side mo pencil para i-blend out yung mga harsh lines na nagawa natin earlier. Ngayon, i-conceal natin yung eyelids natin. Gagamitin ko itong brown palette from Everbilena. So, ngayon, i-take ko lang itong shade na to na nasa pang-apat na pan. And then, itatap off ko yung excess. So, ngayon, gagamitin ko na itong pangalawang shade para dun naman sa outer corner ng aking lids. So, gagamitin ko itong second to the last na shade. And sa outer lang ulit. Okay. So, para naman mapantay yung sa may banda dito natin, gagamitin ko shade na to, yung pangalawa ulit. And gagamit ako ng medyo angled brush. At para sa aking eyeliner, gagamitin ko ay yung Careline Graph Ink Liner. Gumawa lang ako ng maliit na wing
sa dulo. So, ngayon, i-cover lang natin yung lashes dito. Ngayon, para sa aking mascara, gagamitin ko ang Maybelline Total Temptation. So ngayon, maglalagay lang ako ng eyelashes now, diba? Nalagay ko na yung eyelashes ko and gamitin ko itong Vice Aura Contour in the shade Confirm. Ating blush. Gagamitin ko yung LA Girl Blush Collection dahil ito yung available na blush yung meron ako ngayon. Gahalin ko tong dalawang shade na to. And then, para sa ating last, and then second to the last para sa ating base, gagamitin ko itong Careline Diamond Dream Highlighter in the shade Eye Candy. At para sa final powder, gagamitin natin yung Nichito. So, tapos na tayo sa ating base. Ngayon, ay para sa lips natin. Gagamitin ko yung lip and cheek tint ng Pretty Secret. So, gagamit ako ng lip gloss. So, ang gagamitin ko ay yung Fashion 21 na Lip Shine. Isa-set na natin siya gamit itong Nichido Matte Finish Makeup Setting Spray. I'll just finish the look na natin. Okay, so ito na ang ating final look. I hope you like my video, and if you want more of my videos, don't forget to subscribe. Then, comment down below kung anong gusto mong gawin ko in my next. Thank you for watching. See you in my next video. Bye! I've been going way too out of myself. Guess that is the reason I've been feeling like hell. But I wouldn't change if I could restart. I ain't gonna hide these beautiful scars.